Pasensya na. Pagod na ako. An open letter to the guy whom I love the most, but broke my heart in return. It took me quite a long time to find the right words to say this. So here you go. Makinig ka sa huling pagkakataon. Gusto ko lang sabihin lahat. Naiipon kasi yung sakit pag tinago ko lang sa sarili ko. Unsad feelings are the worst, sabi nga nila. Sorry. Sorry kasi dapat hindi ko na nararamdaman to. Sorry kasi kahit wala na, andito pa rin ako. Andito pa rin ako sa lugar kung saan mo ako iniwan. Maraming nagbago. Pero bakit yung pagmamahal ko sa'yo, ganun pa rin? Sorry kasi ang tanga ko. Sorry kasi hanggang ngayon, umaasa pa rin ako na magbabalik ka. Sorry kasi isang text, chat mo lang, andyan na ako. Sorry, mahal pa rin kita. Hindi ko sinasadya. Sorry. Sorry talaga. I was so fragile back then. I was scared of being hurt again. But damn, I let you in. Without second thoughts, I let you in. Even when I was still vulnerable, I let you in. I trusted you at sana hindi na lang. Pero naisip ko na baka iba ka. Baka ikaw. Maiintindihan mo ako. Kaso nagkamali ako. Nakakatawa nga eh. Kasi isa ka lang din pala sa kanila. Akala ko hanggang dulo tayo. Kasi yun yung naging kasunduan natin, di ba? Akala ko lang pala. Alam mong nasaktan ako dati pero di ko akalain na ikaw pa mismo yung lalo pang mananakit. Kung sa bagay, mas madali nga namang iwan na lang ang isang bagay kaysa naman magpagod kang ayusin pa, di ba? Gusto ko lang malaman mo na ginawa ko lahat. But you didn't love me enough to stay. Hindi ko nga alam kung minahal mo ba talaga ako eh. Basta, hindi ako naging sapat. Kahit ako na lang. Kahit ako na lang yung dahilan para manatili ka pero tinapon mo lahat. Tinapon mo. Binaliwala ng ganon kadali. Ilang gabi akong umiyak dahil sa'yo. Ilang araw din ang sinayang ko kakaisip sa'yo na sana sarili ko na lang yung inuuna ko. Hanggang ngayon din naman, sa totoo lang, hindi mo kasi alam yung pain ko. Ni katiting hindi mo alam kung gaano kasakit. Hindi mo alam kung gaano kahirap. Yung mismong pagising ko sa umaga, unang maiisip ko, ganito ba ako ka-worthless? Yung ayaw mo na lang gumalaw, bumangon, pumasok. Yung gusto mo na lang ulit matulog at huwag nang magising. Even my friends can't make me happy anymore. Wala na yung dating ako. Hindi ko alam na sobrang durog na pala ako na sa tuwing tumatawa ako, gusto kong umiyak. You destroyed me. Wala na rin akong tiwala sa lahat. Sa mga kumakausap sa akin na lalaki. Iniisip ko na sasaktan lang din nila ako. Kaya di ko sila dapat kausapin. Napakapait na lahat ng nakikita ko. Tandaan mo, ako yung babaeng binasura mo sa kabila ng lahat ng ginawa ko para sa'yo. Ako yung nagmahal lang pero pinili mong saktan lang.
Ako yung nagmahal sa'yo sa kabila ng pagbigay mo sa akin ng libu-libong dahilan na wag na. Ngayon, wala pang 2 buwan, may fling ka na agad. Kahit anong tago o deny mo, malalaman ko yan lahat. Sa tuwing tinatanong kita kung meron ka na bang bago, alam kong pinapagaan mo na lang yung loob ko sa pagsagot mo ng wala. Ganon nga siguro ako kadaling palitan. Kung sa bagay, ganon mo nga lang ako kadaling iwan. Siguro ngayon, hindi mo pa maiintindihan ang mga sinasabi ko. Pero soon, you will. Masyado ka pa kasing nagpapakasaya sa mga girls mo ngayon. Sa mga panahon na habang ako yung kasama mo, kung sino-sino pa ang kachat mo. Rude, diba? When all I wanted was to be with you, tapos may kahati pa ako sa iilang oras na yon. Time will come na mawawala rin sila. Kasi diba, temporary lang ang lahat. Sa'yo ko natutunan yon. Ito na yung huling ganito ko sa'yo. Hindi na kaya ng puso ko. Pagod na siya. At pagod na rin ako. Sabi nga nila, pagmahal mo, ipaglaban mo. Sumugal naman ako. Nagtiis. Nagsakripisyo. Pero di mo yon nakita. Ang tanging nakita mo lang, mga pagkakamali ko. Na nakakasakal ako. Na paranoid ako. Pero yung mga bagay na ginawa ko para lang manatili ka, hindi mo yon nakita. Hindi mo nakita ang lahat ng yon. Pero siguro, tama na yung ginawa ko. Sapat na yon. Di ako nagkulang. At siguro rin hindi lang yon yung dahilan kung bakit mo ako iniwan. I believe there's more than that. Kasi you wouldn't leave me without hesitation. Or maybe you just didn't love me at all. Maybe what you had for me was not love. Basta, maging masaya ka sana. Yan lang naman gusto ko para sa'yo. Yung sumaya ka. Kahit di na ako yung rason. Di man ngayon, pero balang araw marirealize mo yung worth ko. At balang araw, sasaya rin ako. Di pa siguro ngayon, ayokong magmadali. Sobrang sakit pa. But I can't wait for the day when thinking of you no longer hurts. The day when I don't compare every guy I met to you. The day when my happiness no longer depends on you. The day when I can say that I no longer love you, and I mean it. Ito na yung huling pagkakataon na magmamahal ako. Ikaw na yung huli. Ayoko na. Saradong-sarado na yung puso ko sa lahat. At dahil sa'yo yon, pagod na ako. Sawang-sawa na ako. Ang sakit-sakit na kasi. Ilang beses ko namang sinubukan na ayusin yung relasyon natin. Pero sa tuwing pinipilit kong ayusin, ibabasura mo lang din. Sayang lahat. Yung oras, yung effort, pagmamahal. Lahat yon sinayang mo. Sana may madaling paraan para malimutan ko lahat ng pagmamahal ko sa'yo. Ginawa ko naman lahat. Pero wala pa rin. Kaya pasensya na kung sumuko na ako. Pakiramdam ko kasi sobra na yung sakit na nararamdaman ko. Galing sa isang taong minahal ko naman ng sobra. Pero di man lang nakita yung halaga ko. Siguro kapag nawala na ako sa buhay mo,
Doon mo lang malalaman na importante pala ako sa'yo. Pero sa oras na yon, wala na yung ako na gagawin lahat para sa isang tulad mo. Tao lang din kasi ako. Napapagod din. Salamat sa lahat. For the good and bad times. Magiging okay din ako. Maybe until now, I still love you. After all, those who truly love never stop loving. Although you turned into something you said you would never be. I also want you to know that true love doesn't meet you at your best. It meets you in your mess. Unfortunately, nawala ka nung nasa pinaka-miserableng parte ako ng buhay ko. What makes it worse is that being there for someone is the best thing you could ever do. That's all what relationships are. Di bali na lang. Just because we didn't work out, that doesn't mean you were not the best thing that ever happened to me. Kasi out of all the people I have loved, out of all the stories I'd be telling someday, sa atin yung pinaka-favorite ko at hindi ko malilimutan. It will forever be in my heart. Maybe we'll meet again someday. Yung mas better tayo para sa isa't isa. Maybe makikita tayong muli. Just maybe.